The perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Tagyat Paguchico, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan nagmatatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S, P, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S, B, M. Masantosan maabig kabasan na Biyernes Pangasinan Dagupan. Oras lalamat nasaray Balitan Matwa SBM. Sa ikakontra nasaray MBTF managbalitay tila tan fake news. Kaulop kanta mayo sa ilawas yun kaaro sa kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Jud Technical Side Kaulop Timat si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Ay age, pumpuputang lay ba nga atatong tanagagig? Ne, wala rin yung papoy natan at social media, singasayay so anong nang kwatatang tanagagig nan ulup ya lupa.
nan ulup ya lupa atatang tanagagik ya anto kasi so sa may kabalik santutan. Si katutan natan so may tepat nasare totoo ta wala natan so nanunang daad sa may Facebook page na say Akar na Pangasinan. Fa-followan nyo man natatang tanagagik. So, Akar na Pangasinan. At ditanad sa tay Facebook page, Akar na Pangasinan, walay duwaran lupa natan ditanya mabata-batara. Ya nan ulop atatang tanagik, agagik. Sa kaya bi, tan sa kaya laki. Ya puro malalang warni. Ya di man akasulat tunay na Pangasinense. Letter Q tan letter E. Ito na ba ang tandem nahaharap sa 2028 sa lalawigan ng Pangasinan? Ay talaranan tayo sa confirmation tuta na tatang tanagagig. Ang gapoy dakil nin salita at sarian kaplusan, pero the picture itself speaks for it. Yan ay yarin walay tandem yon tanya nagawa comes 2028. Q and E. Question. Si paratan ay talaran na nyo at atang tanagagik aglahapi ka narengal yung intiramente jad Radyo Pangasinan so detalye nasatan ya tandem. Basta Q and E agyo lilingwanan. Pero sa National Unity Party sa National Unity Party atatang tanagagik, walay palapagda. Ne, antutan so palapagda atatang tanagagik na si National Unity Party. At National Unity Party atatang tanagagik at sikatutan so sakid sa isang kabalugan. Ya political parties ditandad House of Representatives. Ya sa ikwanda natan atatang tanagagik ayaso NUP. Ya karaklan na sa miyembro na sayan partido ibabagada natan will most likely not vote agira kuno umbutos in favor of the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. Wala actually susamay sulat data ng tanagagik dated February 25, 2026. Nan agaw na Miyerkules yata ni Biyernes natan 27 la sampot ya agaw na Biyernes manaya na bulay Pebrero ataten tanagagik ni kaya rin na buwas Sabado next week Marso la ni nyaya ataten tanagagik susamay sulat da basan kud si kayo. The National Unity Party has taken note of the renewed discussions surrounding the impeachment proceedings filed against Vice President Sara Duterte. Impeachment is one of the most important constitutional powers entrusted to Congress. It is not a political instrument nor a forum for revisiting matters already exhaustively examined. Rather, it is a solemn constitutional mechanism for enforcing accountability at the highest levels of public office and should be evaluated carefully in light of the evidence presented. At this stage, Kwanda, the NUP has not seen the inclusion of new and material evidence that would warrant a departure from issues that have already been the subject of prior inquiries and extensive public hearings, unless compelling new evidence emerges during the course of these hearings that fundamentally alters the factual basis for the impeachment complaint. The NUP will most likely not vote in favor of this measure,
The party will not preempt such proceedings and remains prepared to assess any new evidence presented in the course of the deliberation. The NUP believes, quanto diay, that Congress must carefully allocate its time, focus, and institutional resources toward more pressing and urgent national concerns. An impeachment proceeding grounded on issues that have already been previously raised and examined would inevitably consume substantial time and attention from both chambers, resources which we believe will be better directed toward matters that have a more immediate impact on the economic stability, public safety, and the daily welfare of Filipinos. Nevertheless, the party remains open to evaluating any new evidence that may arise and will assess such developments on their merits, guided solely by the Constitution and the rule of law. Si katumatya si Babaga actually ng Mr. Ronnie Puno at atang tanagagig, si Congressman Ronnie Puno. Sa kwanto, tinignan namin yung mga complaint na pinasok, halos pareho sa mga pinag-uusapan dahil sa Quadcom, o pinag-usapan sa Quadcom at iba pa mga pag-uusap doon sa Kamara. Parang wala kaming nakikitang bago. Kanto, ito yung parehong mga paratang na lumabas noon at napag-usapan na nang mabuti ito noon. Parang kumbaga, wala akong nakita na hindi ibinabalik lamang. Parang inire-recycle. Inire-recycle daw. Yung impeachment complaint na yan na muling isinampa kay Vice President Sara Duterte. Anto kasi ni Bagay Malacanang at saya. Actually, wala ubat na Malacanang at saya, tatang tanagagik. Yan, basan ko si kayo. Sa ikwan na Malacanang, yan, dumistansya. Dumistansya ang Malacanang sa pahayag ng National Unity Party o NUP na posibleng hindi paboran ng kanilang mga kongresista ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara. Nauna nang inihayag ni NUP President Ronaldo Puno na kung hindi makapagpipresenta ng mga bagong ebidensya mula sa 4 na impeachment complaint ay hindi nila ito susuportahan. Ayon kay Palace Press Officer at Communications Undersecretary Attorney Claire Castro, may karapatan naman ang mga kongresistang pumili at magdesisyon dahil hindi naman sila sinasaklaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng administrasyon. Kung ito anya makikita nilang magandang dahilan para sa interes ng kanilang partido, ay maaari silang magdesisyon para sa kanilang sarili. Sa tanong naman kung tiwala pa rin ang Pangulo kung may sapat na bilang pa rin sa Kongreso ang kanyang mga kalyado, ang sagot naman ni Castro, bumabase ang Pangulo sa tamang proseso at ebidensya. Sa kabila nito, umaasa pa rin ang Malacanang na isusulong ng mga kongresista kung anuman ang mga ebidensya na kanilang makikita sa investigasyon sa impeachment case ni BP Sara. Actually, maroon doon. So, House of Representatives, saya. Talagang asing-singgerla dati ka. Talagang asing-singgerla agagi ka. Asing-singgerla. Sa ikwandad saya at atang tanagagi ka. Wala lari tatawagan niya realignment of forces. Yakwan. Tani, si Kabat Ken, bilyonaryon na politician, tawag tulay ay Governor Chavit Singson. Wala lay endorsement tumat agik. Wala lay endorsement to at tatong tanagagik. I-endorso tula. So, kandidatura ng Vice President Sara Duterte. So, asing-singer la. Asing-singer la. Actually, kaya rin nasa kinay, election at barangay,
Si katulatay pansakitan mo't na ulo na sa Commission on Elections. At sa kayari na sa barangay election. Oh, by the way, jad sa arapan niya barangay election sa tatang Tanagagik, dakol sa nang parehistro la, manaya, na alagpasan niman, so bilang ilaluan na sa Comelec, ya mamparehistro, at sa nagawa, ya BSKA, Barangay tan SK election. Pigara may ibabaga na Comelec at atang Tanagagi kay. Ya bilang nasaray ng parehistro la, at saya so arapan niya Barangay tan SK election. Ay dakdakal, milyones sa tatong Tanagagi, So, ibig sabihin, maraming nagiging interested. Lalo na sa mga kabataan, nagiging interested sila. Over 2 million register for 2026 BSKA. Si katuya sa ibabaga na Comelec. More than 2 million Filipinos so nan-parehistro to vote in the 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan elections at sa latest data from the Commission on Election or Comelec. Sa ibabaga na sa Comelec, the full body said a total of 2,382,364 individuals have signed up so far, exceeding its target of 1.4 million new voters. Sa ilalo ang labat na sa Comelec, 1.4 million siya balon botante suman parehistro si kara. Pero alagpasan nitan, nagmaliwya in mabotad 2,382,364. Ay, oila ko man yan ng parehistro kayo, aliwan na po si Busan Lee ng parehistro kayo because that is your right. You are exercising your right to suffrage. Agaon tanatatan Tanagagi ka. Aliwan to suffer suffrage. May kanupugan yun butos mampili. Nasaray manupagya manulay. Tapian magkaroon ng kabuluhan yung suffrage at hindi kayo mag-suffer, exercise your right to suffrage correctly and consensuously. At ano andi, may right of suffrage yo, magmaliya suffer itan. Man suffer kayo. No jad posisyon at ataragya posisyon 6 years yaman suffer kayo. Manlapot presidente, vice presidente, sara may senador, jad congress member na House of Representatives down 3 years. Man suffer kayo nun tan. So exercise the right of suffrage correctly and consensuously. Tapen dyan nun tanatatang Tanagagik at may ag kayo ang gapi pambabawi na ani tay sa ikwanda unor sa pambabawi kwanda pero no dugay desisyon nyo ag kayo mambabawi agaw tanatatang Tanagagik. Kaya you exercise, ulitin ko lamang, you exercise your right of suffrage conscientiously. According to your moral sense of right and wrong. Tano ag tayo mampili susto at tatang Tanagagik, sika tayo matlamlamang sukaskasian. Sika tayo matlamlamang sukaskasian. Ninyo raya palabas siya agawaran, abulbulgar iran korupsyon niya agawa. Atan laba lang, napagla, wala lipan marmaran tayo at tatang Tanagagik, agauntan. Karaklan na sa katiran Pilipino. Wala ray arom.
say sirada mandildil na asin. Bagoong tan kalamansi, okay lang. Pero, no, gawin nyo kalamor, so anap na panbilayo, pati tax, babayaran nyo ni. Agitan nalilikas, yami nasasaliwan tayo wali tax to. Inaway, wali tax ya babayaran tayo. Anto ka man, so saliwan tayo ditan, wali tax tuta na tatang tanagagik. Ano man bilang at kayo mambabayar na sa may personal income tax yo. Siyempre, walay bracket tutan. Say income nyo mat yearly at unyala batay. Exempted kayo lagi. Pero, at sara tayo sasaliw-saliwan tayo balat iray, kakana tayo laman tayo, walay tax tumat itan. Mampapahirap kayo kalamor, pero wala ramay arong balat. Akairong irad, kutsyon niya irungan, wala rin opisina tayo, ang betul-betul. Sandara deliveran na mali-malitan kwarta, agontan. Gailatan na samit na bilayoy. Si kayo balat pataktak, wata na agaw. Si karawa man labat irad si Rom, ang betul-betul sa kulanda. Yan agunyan, nitan lay malitan napno na kwarta. Gabayutan. Kanyan man pili-pili kayo. By the way, araman so may abogado na sara may 18. May abogado na sara may 18. Marin siya pimaron talatatang tanagagig. Insagap dalad ombudsman. May affidavit na sara may 18. Datin Marines. 5 larad opisina na ombudsman. Ninya ay so palapag ng attorney Baligod. At sa atin niya karda at ombudsman. Kani naghain na po sila ng referral complaints. Karuman demanded office na ombudsman itong si Attorney Libito Baligod na siyang tumatayong abogado ng 18 ex-Marines at sundalo na umano'y nagsilbing bagman at security aid ni dating Congressman Saldico na nagdala umano ng bilyong halaga sa higit 30 opisyal ng gobyerno at politiko. Sa 36 na pahinang affidavit, hinihiling ni Baligod sa ombudsman na imbestigahan ang mga paratang na posibleng paglabag ito sa mga batas tulad ng RA number 3019 o ang Anti-Graft Law at RA 6713 o Ethical Standard for Government Officials and Employees. Nakasaad sa affidavit ng 18 mga dating Marines at sundalo na empleyado niko ang umano'y nag-deliver ng mali-malitang pera na umaabot sa 805 bilyong piso na halaga. Ngayon, sa kanilang sinumpaang salaysay ng mga complainant, ang bultong pera ay kadalasang umano'y nasa maleta, mga paper bags o kay expandable envelopes at inihahatid sa mga bahay, opisina at iba pang pribadong lugar. Nakasad dito na may 7 mga senador at mga dating kongresista ang kabilang sa umano'y tumanggap na mga pera. Binanggit din dito ang paghatid ng pera sa bahay. Sa bahay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos. Maging ang pangalan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ay nadawit sa usapin dahil sa bahay daw niya isinagawa ang pinunduhang pagpupulong ng ICC o International Criminal Court officers na dumating noon sa bansa. At kaugnay nito, sinabi naman ni Assistant Ombudsman Miko Clabano na hindi pa may tuturing na isang verified complaint ang inihaing affidavit para magbukas ng formal proceedings. Ayon kay Clabano, ang paghahain ni Baligod ng affidavit ay may tuturing pa lang na transmittal of affidavit at dadaan pa rin ang mga dokumentong ito sa standard evaluation process, kabilang ang pagdetermina sa sufficiency in form and substance, jurisdiction at ang pagkakaroon ng prima facie basis ng mga aligasyon. Hindi lang umano ang mga nilalaman ng mga aligasyon ang sasailalim sa assessment, kundi maging ang kredibilidad ng mga nag-akusa. Giit ni Clabano dahil sa napakarami ng mga personalidad na sinasangkot sa aligasyon at dahil itinaon ang paglabas ng reklamo sa gitna ng mainit na pampolitikang issue, hindi umano papayag ang ombudsman na magamit ito bilang isang political arena. Ito, pakinggan po natin ang naging pahayag ni Attorney Libito Baligod.
Magandang tanghali po sa ating lahat. Naparito po kami sa Office of the Ombudsman para isumite ang kopya ng pinirmahan at notaryadong affidavit ng mga 18 na dating sundalo. At uulitin ko, 2 ang dating konektado sa Philippine Army at 16 ang dating Philippine Marines. Isinumite po namin sa Office of the Ombudsman dahil ang opisina na ito ang merong primary jurisdiction na mag-imbestiga kung ang nasasangkot ay ang mga opisyal ng gobyerno. Walang ibang pwede naming pagsumitehan, hindi po pwede po sa DOJ, lalo nang hindi rin po sa Senado o sa Kongreso. Maski sa Regional Trial Court, no? Walang ibang opisina na po pwedeng tumanggap at magproseso ng complaint na ito kundi ang Office of the Ombudsman. Sir, sino nirereklamo ninyo? Ano po yung reklamo nihain ninyo? O nirefer nyo lang ito para imbestigahan ng Ombudsman? Okay, nirefer namin sa Office of the Ombudsman para magkaroon lamang ng prima facie proof na merong offense na nakumit at ang mga napangalanan doon ay maaaring guilty sa mga offenses na ito. Ano ang mga offenses na ito? Ito ay mga pupwedeng violations ng Republic Act 3019 o yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Number 2, yung Republic Act 6713 na nagbabawal na tumanggap ang mga opisyal ng kahit anumang regalo at kailangan ang isumite nilang SALN o yung Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth ay dapat totoo at hindi falsifikado. Ang basehan po namin ay tumanggap sila ng milyon-milyon na pera pero hindi po yan naipakita sa kanilang SALN. At pag mag-iimbestiga pa ang Ombudsman ay maaaring makita nila na merong malversation at saka bribery. Attorney, mga ilan po yung nakalagay doon sa ni-refer nyo dito na complaint para po dito sa nakalagay po sa affidavit? Okay, nakapangalan, bibigyan namin kayo ng kopya ng affidavit, no? In soft copy lang kasi medyo marami, no? Ilan doon ang mga senador, parang 7 at ang mga congressmen ay 26. Okay, no? At maliban dyan, may mga ibang opisyal ng gobyerno katulad ng taga-Bucor, taga-Department of Agriculture, at sa ngayon, yun ang maalala ko. Noong ginawa ko kasi itong affidavit para sa kanila, base sa kanilang salaysay, ang nabanggit kasi nila, yan si Congresswoman De Lima, no? Hindi isa-isa. At I think mga 10 beses na nireview nila, no? Every week, bumabalik ako sa kanila, binibigyan ko sila ng draft, etc. Ngayon, si Congresswoman Laila De Lima ay nakikita kasi na nakikipagpulong sa Unit Town 8 sa Polo Club Townhouse sa Forge Park. At yung mga pumirma sa affidavit, sila kasi yung naghahanda ng pera, sila yung nagdadala, sila rin yung nagbabantay, no? At bago ang meeting, dinadala sa loob ng meeting place. At makikita nila na yung binibit nilang mga bagahe na may pera. Paglabas ng mga nag-meeting doon, ay binibit na rin nila ang kaparehong paper bag o maleta man yan. At isa si Congresswoman Laila De Lima na nakita nila mismo, eyewitness, na nagdala ng paper bag na may salapi sa loob na hindi magkukulang na 5 milyon. Marami dito sa mga napapanggit na nasa listahan, tinatawag nila na sinungalingan, hindi totoo, at mayroon pang nagsasabi wala raw kredibilidad nitong mga hawak ninyo na labing wala na ito lahat, attorney. Normal po na yan ang sabihin ng mga naaakusahan. Katulad din po noong PhilHealth scam noon, na ganyan din ang sinasabi ng mga mambabatas natin na peke, pineke ang pirma ko, walang kredibilidad, sina Ben Harloy,
Normal po yun na depensa nila. Kaya po minarapat namin na idulog ito sa tamang ahensya ng gobyerno, ang Office of the Ombudsman, dahil ito lamang ang pwedeng magsagawa ng isang investigasyon. Pero napabanggit si Ombudsman dun sa mga may ganun ba na napabanggit si Ombudsman pagkatapos sa kay Ombudsman pa kayo nagpunta? Oo, nabanggit si Ombudsman Remulla dahil sa bahay niya nagkaroon ng isang meeting ang mga taga-ICC. Dahil ang obserbasyon po namin, lahat ng places, lahat ng lugar kung saan nag-meeting ang mga ICC investigators ay mga pribadong lugar. No? Wala naman silang pinuntahang public office. Kaya, sabi ko nga, wala tayong choice eh. Hindi ko naman pwedeng dalhin sa DOJ. Diba? Hindi ko rin pwedeng dalhin sa Senado, sa Kongreso o sa RTC kaagad. Wala nang ibang ahensya ng gobyerno. So, irereklamo nyo rin si Ombudsman rin? Well, makikita niya doon na actually nakikipag-usap siya sa ICC, siya ang alter ego ng presidente, at ang official statement ng Malacanang is that the government of the Republic of the Philippines will never cooperate with the ICC. And yet, you have a high-ranking official of the government, no less than the Secretary of the Department of Justice, cooperating with the ICC. And we have a maxim in law that what you are prohibited to do directly, you cannot do indirectly. Sir, anong violation nun? Anong violation ng pakikipag-usap niya? You know, if you look at Republic Act 3019, if you cause undue damage to a person, well, I will not tell you now the possible connection. Kasi merong kidnapping silang kinaso yung pamilya ni Duterte. Di ba? Merong pending case na kidnapping. There is what we call conspiracy or collusion. Kaya ayoko muna nang mag-komento dyan. Sir, may nagpopondo raw sa inyo. Pero daw nasa likod ninyo, kaya kayo kumikilos ito. Ano po sa pinito? Katulad ng sasabihin ko, kanina pa, normal na akusahan nila ako ng kung ano-ano, na may nagpondo sa akin. Eh, pwede rin naman ilabas nila yung ebidensya nila na ako ay pinopondohan. I can open my bank account, they can inspect it, anything. Welcome tayo dyan. Sir, ito kaya ng kaso na hindi daw yung amount parang hindi siya accurate kasi yung sinasabi nila sa budget. Ang sinasabi ni... Okay. Ang sinasabi kasi ni Senator Lacson, ang assumption niya, ang mga pera na ito ay galing sa flood control projects lamang. Marami pong ibang pinanggagalingan. Department of Agriculture, Department of Environment, no? Yung mga reforestation program, no? Yung mga irrigation projects, kasi ang pinupuntulan niya yung flood control eh. Pero meron tayong irrigation projects na maraming goals dyan. Okay, at makikita nyo naman, kahapon lang naglabas ng statement si Congressman Erice na di umano yung 2 billion na confidential fund ng customs ay kinuha daw ng ating presidente. No? So maraming pwedeng pagalingan. Halimbawa, yung aligasyon na yung Bucor chief ay nagdala ng pera kay Saldico. No? Eh hindi naman yung galing sa flood control. And even assuming na flood control lang, ang total niyan mga 1.3 trillion eh, ang flood control fund, 1.3 trillion. Eh kung makita niyo yung sa PDAP scam, 60 to 70% ang kinukuha ng mga mamabatas. Kaya yung sinasabi niya, 70% ng 1.3 trillion is about 800 billion. That is accurate. Kasi nga, binase ko yung statement ko na yan dahil 3 hanggang 4 na beses ang mga dating sundalo na ito, ang sinasabi nila na nagde-deliver sila sa Forbes Park 3 to 4 times a week.
at hindi bababa ng 20 na bagahe kada delivery. At yes, yes, galing, hindi ko po alam. Walang sinasabi. Kasi ba sinasabi yung pera ni Sally mo, ginagawang bribe sa mga public officials, para saan? Wala po kaming sinasabing bribery ha. Ang sinasabi ng affidavit nila ay nagbibigay ng pera si Saldi ko sa mga government official na ito. Kaya pag makikita po ninyo yung referral ko sa ombudsman, there is a possible violation of RA 3019 at saka 6713. At ang klaro na sinabi ko, maaaring makita rin ng ombudsman kung mag-iimbestiga later na kung pwedeng may violation sa malversation at saka bribery. Bakit sila bibigyan ni Sally mo ng pera? Yun po ang lalabas sa investigasyon. Attorney, ano yung naging vetting process natin para doon sa mga statement? Ilang buwan, ano yung mga naging challenge? Okay, may mga kinausap akong ibang kasamahan nila. Nasa ngayon ay yung iba ayaw nilang lumabas, no? At nagbigay pa sila ng mga litrato maliban sa binigay sa akin ng mga 18 na ito, ay may iba pa silang ibinigay sa akin ng pati dokumento. Yun ang vetting process na ginawa ko. At nag-umpisa makausap ko sila October pa lamang, no? So November, December, January lamang po sila nag-decide na gusto nilang ilabas ang kanilang nalalaman. Dahil po sa isang insidente na dinamdam nila lahat, meron silang isang kasamahan na namatay ang kanyang apo sa ospital, 2 years old. Dahil walang maibigay na gamot yung hospital sa apo niya. At namuni-muni niya na ang dahilan na walang pondo ang ating mga ospital ay dahil nga ninanakaw ang pondo. Sir, sabi niyo po nung press ko na magkakaroon kayo ng mga paglalatag ng mga ebidensya bukod doon sa pictures at sa statement ng mga marino. Ano po yung bagong ebidensya na ilatag niyo sa referral nyo ngayong umaga? Okay, itong nasa affidavit kasi nila, ang tinatawag namin dyan ay allegation of ultimate facts, no? Ultimate facts. Pag dating po ng investigasyon ay doon lalabas yung mga specifics, yung mga details, yung mga detalye. Okay po, thank you so much. Si katutan na tatin talagagig so palapag ng Attorney Baligod at tapat na saray kabyangan na media. Saray balitan matwa, SBM, yakakontra na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, suntuloy kaya rin ni Nasaren, pakabatan pa imano manlalapon din saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center.
Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:45 oras sila sa Balitan Matwa. SBM, yaka kontra na saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Ne, pawilanti pa may piryaan di tanay. Ed party na nagilayan pandel di tan ed bali na binmalay. Ta ilaluan tayo, yan naerap la kumon sa operasyon tutan, pero say inerap da may sounds. Pinakuyupan da taten tanagagi. Actually, a week after na operation tutan, walay sakit vlogger la manaya. Yan ang vlog itan at taten tanagagi niya ay sukan to may vlogger. Sa mayor ng
Bimaloy sa Chief PNP na magpasugal. Kaya natatawa tayo kasi kailan ba nagiging legal ang sugal? Yun yung kanyang challenge sa mga associates natin na nagpunta sa kanya noong nakaraang linggo. Kaya tamang-tama nandito tayo, kaya kinuhanan natin. Actually, wala kayong makikitang nagsusugal dahil araw. No, pero at least naipakita natin. Yan, kasi gusto kong i-challenge yung Chief PNP ng Bimaloy at yung Mayor na magsalita hinggil sa pahayag ng operator na ito na binigyan nyo daw siya ng permit para makapagpatayo ng sugalan at makapag-operate ng drop ball operations. Ayan. Okay, ito si Katutan, so samay, babagat may vlogger at atin talagagig. Accordingly, kuno, at sa may operator tutan, walay mayor's permit to. At nikukulawan tayo balot kasi no walay mayor's permit tutan, and that is illegal, ay makapagkulawitan na ating tanagagig agauntan. Tani sugalit tanay. Illegal at ating tanagagig kasi when you say it's illegal, ang kapipirmiso nasa gobyerno tayo at saratan niya klase na sugal. Yun lang may permiso yung mga ino-operate ng PCSO. Yun lang po nabigyan ng prangkisa or ng permiso ng ating gobyerno na mag-conduct ng mga halimbawa na lang mga STL, ganon, small town lottery. Sila lang ang authorized under our law na mag-conduct ng mga casino, mag-operate ng casino, STL, hanggang tanatatang tanagagi. Pero araray abalotay, they are considered illegal. And therefore, when it's illegal, pero bakit may mayor's permit kung sakasakali lang? Tatanungin natin may mayor's permit ho ba yan? Mayor Merera, sir, yung nag-ooperate dyan na peryahan na may kasaling drop ball. Kasi according to our information, kinumusta ko ngayong umaga, ongoing pa rin yung operation po niyan. At sa ikwanda, inkuyap dalabat ng daysat kasi naiirita na sila sa ingay. Masyadong maingay. So, naiisturbo sila sa kanilang pagtulog. Yan nasasabi ang gatsatay alas 12 sila kabuwasan. Alas 12, paglilabi at tatang tanagagik. So, nagreklamo sila sa atin. At sa ikwang kulanti, ununtan ira, ipasabi labat at SBM. Sari balitan matuan. Sa ikwang kumat, nagkalalula, wala rin reklamo yun ditan, at bali na binmali, duga-duga. Sa SBM, sari balitan matwa, di sarag tumat yatawagan yun, ipasan yun, sari binmali niyan, maninindigan. Maninindigan sa katiwalian. Di ba? No duga, ununor tayo. Pero naaliwa, maninindigan tayo. Para labanan ang katiwalian. Di ba? SBM, sari balitan matwa, sari binmalinyan, maninindigan. Kaya manindigan po tayo. No aliwa, aliwa. No duga, di duga. Tumbukan. We follow at ating tanagagig as a good soldier, kondalante. No duga, we follow. Pero no aliwa, aliwa matla. Nakaukulan maninindigan din po tayo para itama yung mali. Agaon tanatatang tanagagig. Tanilang kalalulatan, pag nag-ooperate yan, siyempre expose din yung mga bata. Out of their curiosity, pupunta sila dyan. Kasi kung information yan nala tayo, by this Saturday maksil so nagawa ditan, walay paraffol dan motor. You see, natuturuan yung mga aray kabataan, yung mga kalanguran, at ating talaga aray kalanguran, yaman sugal, undepende rad sa tay sugal, ya sa kaya game of chance. Agaon tanatatin tanagagig. Imbis ibayar dalad patient fee da, walay arom angang call, dahil gumun na rin sa sugal, pupunta dyan, itayat do may pambayar to tuition fee, anto yung nagawa na ito na aga makabayar na tuition fee to na magmaliya, agdapan examen na nagauntan. Hanggang na magmaliwa drop out. Paano ito man sumpal na panaral to?
Balbalog sa epekto tutan at saragugaw. Kaya kung may mayor's permit yan, bakit po nabigyan ng mayor's permit yan na mag-operate yung peryahan na yan sa Nagilayan, Binmalay? Tanong lang po ha. Kasi lagi natin naririnig from their mouth is malinis na pamamahala. I think this is part of your campaign para sa malinis na pamamahala. Pero bakit may mayor's permit? Bakit inaalaw natin yung mga illegal na pasugalan na yan na maituturing na nag-ooperate sa mga barangay? Especially ditan at barangay Nagilayan, Pandel. Pakitignan na lamang po para mailayo naman po, maprotektahan natin yung mga kabataan dyan. Ngayon, dumako naman po tayo sa bayan ng Mapandan. Ditan at bali ng Mapandan, giyagaylay swerte yun ditan. Akin ko nyo, sakit saray manunan sakit natan, yalilik na saray Pilipino. Ya, no aluurlan maong may kinda, may sakit da, at they go 3 times a week at sa hospital. No, ara may mampapadialysis. Ara may naapektuhan na diabetes. Ara may diabetic. No, stage 4, lamay diabetes da. That's the time na they undergo yung dialysis, sekonda. 3 times a week. And per session is how much? How much? So sa may babayaran na per session. Pero something like 5,000. Ganun ba yun? So 3 times a week, that's 15,000. And that's weekly. How many weeks in a month? 4 weeks. Compute yutan. Just to survive. At atong tanagagig, very expensive. Very expensive. And saan arawin so biyahiin nyo. Pero natan, walay kanunutan na Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Ditan at balida, nununutan damat lanatan, so panpaalagitan na sa Kia Dialysis Center. Wala may dalinda ditan niya pamilya da, sige katoy nununutan danatan niya i-donate, tapen jaruntan at ditan da ipalagitan niya Dialysis Center. Adong lang tayo. So, palapag na Mayor Carl Christian Vega. Kalupan ni Don Milagro. Kaya we're planning na maganda kung mag-usap-usap kami pamilya. In terms of lahat, dinonate na lang po namin para po sa bayan ng Mapandan. And of course, donate after. Depende na lang kung anong ipapangyay sa Milagro. Nangyayin natin yung mga pangalan na kasi mahirap na ngayon. Itatanong ko sa inyo mga media kung yung EPAL law, di ba? Kasi siyempre ang proceeds noon na pangtatayo sa fiesta. So it is coming from the private fund. So yung lupa naman, it is a private lot owned by the family. Kaya magandang hingin na lang namin para malayo tayo sa kwan. Alam nyo na dyan, mayroon ng mamidya-midya. Diba? So, the first dialysis center, nakausap na rin po namin yung supplier. Itatayo na lang namin yung building right after the fiesta. And yung proceeds po noon ay pagtatayo ng facility ng isang dialysis center. Magandang one po yan. Out of number 4 po kasi ang province of Pangasinan in terms of increasing numbers of dialysis patients. Number 4, would you believe, no? Bukod sa NCR, may tatlong provinces that includes after NCR. So, pangatlo tayong probinsya. Actually, top 4. So, pang-apat po na increasing numbers of dialysis patients. Kaya, naisip na rin natin, including, ako po mismo naka-witness kasi
we already provided rescue vehicles para po sa kada barangay. At yan po ay hindi humihinto na naghahatid sundo ng mga pasyente. 3 times a week, meron po kami, marami po kami pasyente kaya mga pandan. And nakakasang labat nila, hindi magaldan, hindi kagupan, just for to have that facility dialysis, magkaroon sila ng medical assistance noong dialysis center. So, mas maganda po na yun na lang po muna i-prioritize natin. Masakit po sa pondo ng bawat barangay, masakit din, lalo na yung ambulance ng LGU. Kami po kasi ay sinusundo sa bahay nila at hinahatid sa dialysis centers. Kaya yung travel time na lang nila at the same time the gasoline expense and other mga incur ng mga expenses nun ay medyo malaki na. Kaya minabuti natin na what if magdala na tayo ng mag-put up ng sariling dialysis center, yung mapandan, together, primarily yung mga constituents natin. And also, it is also open to other municipalities. Is that free, Mayor, o may bayad? Kausap na rin po namin yung supplier, diretso po nilang i-process ito sa PhilHealth para po wala na pong gagastusin ng ating mga kababayan. So, i-reimburse na po sa PhilHealth. So, wala pong gagastusin ang patient po. Ilang machine po yun? Ilang machine? Initially po, we are proposing 12 upuan. So, ang pan po nun kasi is 1:20 square meter. One seat dapat may area na 20 square meter. So, I think yung lote po ng pamilya ay consisting of 200 plus, almost 300 square meter. Kaya, iuunan po natin and pwede na lang i-expand later on. Ideal po kasi like in San Carlos, mag-open po sila ng 24 seats. Yun po yung dating Jollibee yata, right at the heart of San Carlos. Yung supplier po noon, siya po ang mag-usap namin ang magpupunta ng dialysis center dito. Wala mang dialysis center ang community hospital ng Wala pa po. And we're hoping na magkaroon na rin po sana. Pero may plano po ang probinsya. I've been in touch with Dr. Banta or provincial doctor po na na-assign dito sa Mapandan Community Hospital. And naghahanap po sila ng lupa here in Mapandan to relocate yung Mapandan Community Hospital. And we have given them a proposal in the province. Pipili na lang po sila kung alin po doon yung mga considerations po ng probinsya. Sikatutan na tatin talaga sa palapag ng Mapandan Mayor Carl Christian Vega at atin tanagagik. Jad bali na kala siya, wala matla nununutan ni palid ang dialysis. Di man siyudad na San Carlos, wala matla. Mapandan, wala matla. Diya kasi binmali, wala mat kasi unalagay dialysis center. Sigaratan sa saray balitan matwa, SBM, kakontra na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. See you again on Monday at atin tanagagik. Akala ba kantabay lang ula sa lawas yun, kaaro lawas yun, kapaborito, Joseph Kanilang, bakani? Kaantabay timan ng technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 kapaborito Joey Baby. Dito lamang sa number 1 pop news station na lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM
Sari Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM. Sari Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM. Tired of the stress?